What's up mga kabisa? Welcome back sa akong Bisayang American Show. So welcome back mga kabisam, and sa mga subscribers ko po, maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking YouTube channel, and I really appreciate all your questions and suggestions in regards to my videos. Okay mga kabisam, so as what I've said that my topic for today is about gonorrhea or sakit sa tulo, no? And I know that most of my videos are all about sexually transmitted diseases. So, but I personally decided to create a video again in regards to gonorrhea or sakit sa tulo, kasi marami po mga questions po, talagang nakaka-overwhelm po ang mga tanong sa mga subscribers ko po at sa mga tao na nakapanood ng aking video, kung ano po ba talaga ang mangyayari sa isang tao na nagkaroon ng sakit na tulo, at ano po ba yung mga complications po kung ang sakit na tulo po ay pinabayaan at hindi po natin naipagamot agad. Okay mga kabisam, so before we go dig deeper into our topic for today, so just for a recap, what is a gonorrhea or sakit na tulo? So if you are already my subscriber, so I would expect that you guys already know what is gonorrhea or sakit sa tulo po. Pero sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, so I would suggest po na mag-subscribe lang po para you get more up-to-date po sa lahat ng aking mga upcoming videos. So ang gonorrhea or sakit na tulo po is a very common sexually transmitted diseases or STD. Common because madali lang po tayong mahawa nito, lalo na po if we have sex with someone who is positive for gonorrhea. And I got so many responses and questions and comments into my YouTube videos, especially for a video about gonorrhea or sakit na tulo. So I have an idea, maybe there are thousands or maybe millions of people, especially in the Philippines, who might have the STD called gonorrhea or sakit na tulo. So the reason why I made this video today is to give you an awareness of what might be the complications, especially if you're a woman and if you're a man. Kung may suspicious po kayo na mayroon po kayong sakit na gonorrhea, or the complications po if you have a gonorrhea or sakit na tulo if you are a female or if you are a woman. So ang sakit po na tulo is nagagamot. Hindi po tayo dapat matakot kung ang mayroon po tayong sakit na tulo, kasi kapag uminom po tayo ng proper medications, yung finalo po talaga natin yung mga gamot na piniprescribe ng doctor natin, is hindi po tayo dapat mangamba or matakot na baka lumala ang sakit na tulo. Lalala lang po talaga ang sakit na tulo kapag uminom po tayo ng hindi talaga galing sa doktor na gamot na prescribe ng doctor. So kung pinapabayaan lang po natin yung sakit na tulo at tapos nag-i-experiment lang po tayo, hindi po tayo pumunta sa doctor, we don't see a doctor, and we just experimenting, taking medications, buying some antibiotics in the pharmacy, so we're just making our situations even worse. So kasi po ang bacteria po na gonorrhea or sakit na tulo, naggagamot po talaga yan kapag pinabayaan po natin, lalong-lalo na sa mga kababaihan. So ano pong mangyayari sa bacteria? So ang bacteria po ay pwede pong kumalat po sa different parts ng ari ng babae or sa reproductive system ng babae. Pwede po siyang pumunta sa uterus, pwede po siyang pumunta sa cervix, pwede rin po siyang pumunta sa fallopian tube, or pwede po siyang pumunta po sa abdominal cavity po ng babae. So ano pong gagawin niya doon? Ano pong gagawin ng bacteria sa mga body parts ng babae? So it will causes inflammation. So once na mag-cause ng inflammation ang bacteria sa fallopian tube, sa cervix, sa uterus ng babae, is kung may inflammation sa body parts natin, it will cause pain.
So kung may sakit po tayo na tulo tapos hindi po natin pinagamot, lalong-lalo na sa mga kababaihan, so pwede po tayong makaramdam, pwede po kayong makaramdam ng mga sakit sa different parts ng abdomen natin. So minsan yung abdominal pain. So abdominal pain is one of the causes there is my inflammation. So, pwede po niyang atakihin ang ating fallopian tube, pwede po niyang atakihin ang ating uterus, pwede niya pong atakihin ang cervix. So, kapag may inflammation po sa mga body parts na na-mention ko po, lalong-lalo na sa reproductive system ng babae, so that means po na pwede niyang ma-damage yung mga parts na na-mention ko. Lalong-lalo na sa fallopian tube, sa cervix, sa uterus, kapag na-damage na po yun, so may possibility po na hindi na po kayo pwedeng manganak. So, ang sakit na tulo, naggagamot po yan. Huwag po kayong matakot po. Kasi kapag uminom po tayo ng mga proper medications, maiiwasan po natin yung mga complications na I've mentioned. So mga kababaihan, kung mayroon po kayong mga simptomas po ng mga sakit na tulo, so I would suggest na magpa-konsulta po kaagad kayo sa doktor kasi nagagamot po yung tulo. Huwag niyo pong hintayin po na magka-komplikasyon pa kasi ang sakit na tulo is, highly curable, lalong-lalo na kapag uminom po tayo talaga ng mga proper na gamot. At sa mga kalalakihan naman, so yung sakit na tulo or gonorrhea, kapag hindi nyo po ipinagamot yan, is mag-cause po yan ng epididymitis. So ano po yung epididymitis? So yung epididymitis yung inflammation po sa testicles natin. So yung sa tawag po natin sa mga itlog, no? So kapag ang bacteria ay pumunta doon sa parts ng epididymis, sa parts ng kalalakihan, doon po magsisimula yung inflammation.